Hey you guys. Nandito ako ngayon, kakalabas ko lang sa ano. Oh, by the way, this is Kuya Hermes. Ang ginaw-ginaw. Actually kakalabas ko lang sa work. Uwi muna ako sa dito papunta sa bahay. I just know kasi yung driveway kasi yung parking kasi binuldos na at nalinis na ng so yan, ito yung ano lahat na makikita mo dito ano na, puti na ginaginaw, ito yung sasakyan. Sandali ah. Yun. Magbi-video ako. Bibidyohin ko yung pauwi ng bahay namin para makita niyo kung ano yung ano dito. Situation namin dito pag ganito. Pag winter. Sandali ah. I think okay na, di ba? As in, ang ginaw-ginaw dito talaga. Sobra. Papatayin ko yung music ko para mas marinig yung boses ko. Okay, let's go! Ito na! Ito yung... Ang hirap-hirap mag-drive niyan dito kasi nga yung kalsada ice rain. Wala na, hindi halos hindi mo na makikita yung ano, hindi mo na halos makikita yung concrete. Kasi nga grabe yung snow, kahapon pa nagsisnow. Actually kahapon halos buong araw nagsisnow dito. Ay nako. Kaya hindi rin ako makapa hindi ka rin makakapatak kapag patakbo ng ano. Nang mabilisan eh kasi nga mahirap. So pag nakikita niyo, siguro nakikita niyo ngayon, tingnan niyo yung ano, yung kalsada namin puti na. Sin nakikita mo doon sa ano, sa may bandang unahan, 'di ba? Grabe yung tambak ng snow. Ganito dito kasi dito sa states ko, nandito kasi ako sa states. Dito kasi sa states namin, kami yung pangalawang pinakamalamig na state sa buong Amerika, sa buong United States. Sa mga hindi nakakalam, ito po si Kuya Herms. Nasa North Dakota po ako. Yung city na tinitirahan ko, border na po ng Minnesota o nasa North Dakota pa ako. So yung North Dakota, kami yung may pinakamalamig dito na mainland ng United States. Kaya napakahirap. Yan yung kung nakikita nyo. Yan, isa yan sa mga naglilinis ng mga bahay-bahay na binabayaran ng ibang tao. So nililinisan nila, you know, yung parang orange na ano, tractor. So yung iba na walang time maglinis ng mga ano nila, ng mga driveway nila, naghahayo sila ng ibang tao, ng company. Kasi may maraming mga companies dito na ganyan yung ano, yung service yun nila. So mahal-mahal din eh. Kahit kasi kailangan mo ano, pag nagpagawa ka ng ganyan, nagpalinis ka ng bahay mo, kontrata kasi yon. Most likely kontrata buong winter time. O di ba? Tingnan mo yung ano, you know, nakikita niyo yung parang bundok na, di ba? Yan tambak na yung snow. Kahit saan ka. Ito yung parang ano, nandito ako ngayon sa tawag dito, parang subdivision area, kaya pag nakikita nyo mga bahay, mga malalaki yan, yung harap yan yung tinatawag na mga ano, na mga condo, tinatawag na townhouses pala. So yun, iba yun kasi nga ano, ano tawag dito, kasi yung mga condo dito, yung mga townhouses malalaki, parang mga bahay, yung laki parang bahay na rin.
O, diba, tingnan mo. Yun. So, wala talaga ako sa ano, wala ako sa main na kalsada. Nandito lang ako, pauwi kasi ako din eh. Nandito lang ako sa street lang, street ng city namin. So, wala ako sa, hindi ako sa sentro proper mismo, pero malapit lang. Pero ito yung daan, pauwi ng bahay namin. Ang ginaw-ginaw. Kasi ngayon, ano eh. Kasi ngayon, nasa ano lang kami eh. 3 to 4 degrees Fahrenheit. So, pag mga sa Pilipinas kasi, ginagamit natin doon, ano eh, Celsius. So, yung mga 5, ano, yung 5 Fahrenheit, nasa ano lang yun. Nasa 15, negative 15 Celsius yun. So, kaya sobrang lamig. Mapu-frozen ka. Eh, hindi nga ako eh. Hindi nga ako nagsusuot ng gloves ngayon eh. Wala. Kasi nga, malapit lang naman yung bahay dito. Mga sa work ko, papuntang bahay, mga ano lang. Mga 7-8 minutes lang. So, yun. Ay, nako. Mahirap kasi dito. Ano, mahirap kasi dito pag ganito, pag winter. Kasi nga, yung brakes mo, yung hindi gumagana minsan. Tapos yung pag hindi ka ano, pag hindi ka rin sanay sa ganitong lugar, mahirap kasi hindi mo rin alam paano gamitin yung brakes mo, yung mga ganyan. Eh kasi kaya maraming nadidisgrasya pag ganitong ano, pag ganitong season dito. So yung mga may negosyo na mga ano, yung mga towing services, yung mga na ano, yung mga mekaniko, yung mga ganyang mga businesses dito, ito yung pinakamagandang season para sa kanila. Okay? Kasi nga marami silang ano, nagagawang kotse, marami, kasi maraming nadidisgrasya eh. Sa sobrang ano, sa sobrang dulas at saka ano rin. Kasi minsan napakahirap eh, yung kumbaga you are trying to shift from yun na nga yung fall dito or from summer. Yung iniisip mo kasi okay yung daan, pero hindi mo alam winter na pala. Kahit clear yung daan, hindi mo alam yung ano nun, yung kumbaga yung sa top coated pala ng ano, ice na pala. Kasi nga clear eh, di ba? Clear yung ice, hindi mo nalalaman ano na pala eh. Hindi mo nalalaman ano na, ang dulas-dulas pala, ice pala yung ano mo, yung kalsada na. Eh, kaya maraming nadidisgrasya. Eh, isa pa, o tulad ngayon, yung speed limit, yung speed ko ngayon nasa ano, Pilipinas, kilometers, ano ko, 70 kilometers yung takbo ko ngayon. O kahit may snow. Eh, yun na nga, kasi parang nasanayan na rin. Pero pag ano talaga, malalaman mo naman eh, pag nagda-drive ka, malalaman mo na madulas. Kasi yung ano mo, yung gulong mo nagsaslide. Pero ngayon parang ano, parang nafe-feel ko na okay naman, kaya medyo mabilis pa rin yung patakbo. So yan, malapit na tayo sa bahay. Papatayin ko to kasi uuwi lang ako. Kasi nga yung family ko aalis sila papuntang ano, papuntang Minneapolis, tapos papuntang ano, Chicago. Magbabakasyon yung asawa at anak ko. Mga 1 week din sila mawawala. Eh kasi nga, kaya pwede akong makapag-live this week ata sa bahay. Kasi wala naman akong gagawin doon after work. Either punta ako ng gym, at pagkatapos ng gym, wala na rin gagawin. So, yun. Kaya magkikita-kita kami. I mean, kikitain ko muna yung ano ko, yung tawag dito, yung family ko. Bago ako ano, I mean, bago sila umalis. Kasi nga 1 week sila na mawawala din dito. Eh, malapit na tayo sa bahay. Yan. So ito yung ano, papasok tayo sa subdivision namin. Ko hindi gumagana, halos hindi gumagana, kaya
minsan mamimiss mo talaga yung turn tulad nun kanina. Hindi mo talaga mape-perfect yung turn mo kasi yung brakes ko hindi gumagana, hindi kumakagat. Yan, ito na. Yan, ito yung mga bahay namin sa subdivision. Dito kasi sa States, yung mga bahay sa subdivision halos magkamukha, ganyan dito. So, tingnan mo yung mga neighbors ko. Ito yung bahay namin, yung liko ako. Yan yung bahay namin. Kasi hindi na, wala na, hindi mo na makikita yung driveway namin. 'Di ba? Oh, ito yung bahay namin. Yun yung isang sasakyan namin, yan yung gagamitin ng ano ko, ng pamilya ko kasi aalis na sila. Yan yung part ng bahay namin, yun yung garahe namin. Pwede kami dun mag-ano. Dyan ako magpa-park sa loob. Pero ngayon dito lang muna kasi aalis din ako. So yun guys, yan yung bahay namin. Sandali, kukunin ko yung cellphone ko. Yan yung bahay namin. Yan yung makikita mo yung sa ano lang namin, ano namin yan, garage. Dito kasi yung mga garage na sa ano, nasa front ng bahay, neighbor namin ganyan din, see? Ito. Yan oh. Yan yung yan yung ano namin, yung subdivision namin. So yan, makikita mo puro snow lahat. Ngayon nagsusnow pa rin kunti eh. Kasi wala ka nang makikita yan sa sasakyan ko, sa sasakyan ng asawa ko. Yan mga kapitbahay namin. So guys, sana mapanood nyo to. Salamat. Comment kayo ah. Bye.